Yan, luwag po, luwag. Luwag yan. Thanks ka lang bagong leg. Ano yan? Disiplina lang po. Huwag po tayo matigas sa mulo, baka ma-accidente po yung mga sinisa. Ako, nasa gitna ka na. Ano ba yan? Ano po sila? Wala nang gigit na. Malapit na po sila. Number 46 daw po yung namumula. Yung po guhit na puti, huwag yung lalampasan. Yung mga nanonood, may guhit na puti po dyan sa gilid ng kalsada. Nandiyan po yung guhit na puti. Ilabas po yung guhit na puti para maluwag. Sayang po, pagkastumemp lang po sila sa dami ng nanonood. Oh, wala po gigit na. Sabi lang po. Yung mga sista. Sabi po dito, namumula, 46. Walang gigit na po, walang gigit na. Walang tatawid. Wala pong tatawid. Ay, patagas na. Ilabas po yung guhit na puti. Ay, pakita po yung disiplina nyo. Huwag po kayong masaway. Ito po, mga siklista. Dentro na lang po. Wala na pong gagalaw dyan. Diyan na lang po kayo para walang gigit na. Iwasan po guhit na. Yung guhit na puti po. Guhit na puti. Diretso. Tabi. Marami po yung susunod dyan. Gumpul po yung malaki yan. Tabi. Marami yan. Marami pa uya, huwag muna pong gigit na. Wala muna pong gigit na. Marami pa akong parating na siklista. Tabi po, marami ito. Tabi lang po.
pong gigit na, pero pa walang kasunod yan. Sa mga sasakyan, ang dami oh. Tabi lang po, tabi. Diyan, ilabas po yung guhit na puti sa kalsada. Andiyan po yung guhit na puti, huwag nang lampasan. Okay. Grabe. Layo pa ng pinuntan nila yan. Sobrang pagod yun. Yan po. Tapos na po.